Hi guys, di anak ko guys, na po ko'y bisik ng champurado guys. Champurado. Gauwan nun nami kaon champurado. Mm. Mm. Nita ay, tikapod mo nga na guys. Ganahan dito yung champurado guys, labi ang butangan ng tabliya. Mm. Mm. Isaira kay di mo angay og ing ani tam is asinaya ka. Hi. Si Gay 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 ka. Ikaw na gid. Mm. Kami kakayo ka. Mm. Dito pag mga guys, kailan mo na dito nawan. Ito nung doon dito ka una guys nga. Dito Manila pinigit ko yung nga mo ni among pamahaw. Na